So bali guys, ito yung pinaka main group natin. So bali hindi na natin na video yung actual na pinag-grouping kasi mahirap ang nahirapan kami dito guys sa sobrang haba ng yero. So bali yung yero nya 13.5, halos 13.30 yung nailagay namin. So napakahaba, buti na lang may mga kasama kami nag-cast rito. So bali ito yung pinaka main group natin. Straight tight. At yun yung pinaka-pogi. So bali guys, ito yung pinaka-mentrop natin. So bali hindi natin kasi nabibidyo lahat yung ginagawa natin guys. So sobrang busy natin kasi dalawang project yung iniikutan ko guys, Pampanga at dito sa season. So bali dito matatapos na kami rito. So bali yung Pampanga na lang yung gagawin namin. So mabilis na lang namin gawin yun. First floor lang to guys, pero napakataas dito. First floor lang. So bali pala yung year natin 0.5 yan guys, 0.5 ang kapal. So bale yan guys pala, nilagyan natin ng paggitna, tubular yung nilagyan natin. Pwede rin yung mas mananipes kasi ito yung available natin. Nilagyan natin dito sa gitna para hindi siya lumundo yung spandrel natin. Pinaka-support niya ito para hindi lumundo yung spandrel natin. So ayan, nilagyan nyo lang ng brace doon at ayan na, parehas na. Ayan, so wall angle, ilalagay nyo lang yung wall angle, ganun lang kasimple guys ang mag-expander. Siyempre, ninibil nyo, tapos, ayun na, tapos ito. Pag mahaba yan na expander na ganyan, lalagyan nyo lang ng support dito sa gitna, pinaka-patigas niya to guys. Pinaka-patigas na. So ito, dito na tayo siya mababa ng-expander. Yung mga tao natin mo guys, doon sila sa taas nag-expander. So, bali naka-year na kami sa pasensya na, kung hindi natin nabibidyo na yung ginagawa natin kasi busy tayo guys, dalawang project yung iniuputan natin, nasa Pampanga yung isang project natin. So ngayon, yung ibang kasama natin, doon sila nag-expander sa main drop na. Siyempre guys, ito yung pinaka-kitchen nila.
Ayan. So, bali ito, hindi namin nilispandilan. Hindi namin nilagyan ng spandilan. Bali, pinaka-kitchen to. At syempre, inispandilan natin guys ng Nara wood grain. Yung bubong. Inispandilan na natin ng Nara wood grain. Sa atin galing yan guys. At saka pala guys, ito yung sabay pinaka CR. So, sakto-sakto lang yan guys yung hero dyan. So, sinuksok lang natin. So, bali yung pinaka wall flashing niya, naka grinder namin yan. Tapos pinulkasilat namin. Halos sakto lang kasi yung hero dyan guys na nakasuksok. So bali guys, ito yung pinaka-kitchen nila. At ito guys yung pinaka-CR. Expanded. So, bali yun guys, ito na lang yung tinatapos namin. Buti nila may emergency light. Ayan, ito lang yung na namin guys. Ito, sa may entrance ng kabahayan nila. Ito. So, bali na lang ito yung tinatapos namin para matapos namin. So, yan yung pogi. Yan ang angit, pogi. Magtapas ang taksalot. So ito yung pinakalikod ng entrance at saka siya guys. Ayan. So bali nag-ispala yun guys itong kabayan ng binubuhan natin. Ayan. Ang haba pala ito 11.5 meters by 4 meters ang lapad. At siyempre nagpapasalamat tayo sa mga nagpapagawa sa atin guys, sa tiwala binibigay sa atin. So siyempre malaking bagay yung malaking tiwala nila sa atin guys. So maraming salamat sa mga nagpapagawa sa atin. So bali ito yung pinaka-side ng kabayan guys. Ito. Ayan. Halos sa pantay na lang sa bakod yung pinaka-bulagan ng kabayan.
So, bale yan guys, natapos din kami dito sa project namin dito sa may season Pangasinan. So, kung gusto nyo yung video natin, pakalik yung mga video natin, pinutin nyo rin ang notification bell para ma-update ko sa mga video natin. At pakisubscribe na rin. Maraming salamat guys.